siya ang tagapagligtas sa mga taga-Israel. Nagbigo-bigo ng mga hari upang magkasakay sa Jerusalem. Ngunit nung nakikita ang mahari ng bayan, nagulat at takot at nagsasaka sila. Dahil sa takot, nanginig sila gaya ng babaeng nanganganak na nagpipilipig sa sakit. Minasa sila ng Diyos ng mga barkong paglayag na sinisira ng hangin. Aminan. Noon, nabalitaan natin ang ginawa ng ating Diyos, pero ngayon, tayo mismo ang nakakita sa ginawa niya sa kanyang bayan. Siya ang Panginoon ng hukbo ng kalangitan at tatatalagan niya ang kanyang bayan magpakailanman. Sa loob ng inyong templo, O Diyos, iniisip namin ang pag-ibig ng mga tapat. O Diyos, sakila ang pangalan niyo, at pinupuli kayo ng araw sa buong mundo. Ang pangalanan ng mga lalaki ng kaluman, nagagalak ang mga pamilya ng sayo, at ang mga bayan ng buwan, dahil sa inyo at ang mga kabato. Mga mamamayan ng Diyos, ituloy niyo ang Zion at dinalin niyo ang mga Korinto. Tingnan niyo mabuti ang mga kabili at katamad ang bayan nito. Upang masabi niyo sa susunod na salita, siya ang Diyos natin magpakailanman. Siya ang gagawin sa ating habang buhay. Panginoon, nandito na naman po kami sa iyo na natangalan. Panginoon, ay bigyan mo kami ng kalakasan at isa-isip ang aming mga natutunan dito sa iyo na natangalan niyo. At bigyan mo rin ng kalakasan ang aming mga katawan at iwas ng mga sakit ko. At sa pastor ko na magbabahagi ng salita, bigyan niyo siya ng knowledge na share ang mga salita po. Just na yun po yun. Hindi namin nakikilala na ang regalo ng buhay ay mahalaga at sinasayang namin ang oras sa mga bagay na hindi mahalaga. Abala sa aming pansariling mga pangangailangan at
Ipinipikit namin ang aming mga mata sa mga nangangailangan. Isinara namin ang mga puso sa mga iba. Tumatalikod kami mula sa mga oportunidad na kami ay matuto at lumago. Sa iyong awa, patawarin mo kami, O Diyos. Baguhin ang aming mga puso at baguhin ang aming pagtawag upang maging tagapagdala ng iyong kapayapaan at maging mga saksi sa gawain ng iyong kaharian. Tayo po ay magkaroon ng katahimikan at manalangin ng personal sa ating Panginoon. Habang totoo na lahat tayo ay nagkasala, ito ay isang higit na malaking katotohanan na tayo ay pinatawad sa pamamagitan ng pag-ibig ng Diyos kay Jesucristo. Sa lahat ng mapagpakumbabang namingin ng awa ng Diyos, sinasabi ko, kay Jesucristo ang ating kasalanan ay pinatawad na. Makipagpayapaan sa Diyos sa iyong sarili at sa isa't isa. 1 Corinthians chapter 12 verses 2 to 10. Meron akong kakilalang isang taong dinala sa ikatlong langit. Yun po ang translation niya. Wala po yan. Ulitin ko po. Meron akong kilala na isang taong dinala sa ikatlong langit. Hindi ko matiyak kung yun nga ba ay sa katawan o sa labas ng katawan. Diyos lamang ang nakakaalam. Ang tanging alam ko ay nakarating ang taong iyon sa paraiso at doon ay nakarinig siya ng mga kamanghamanghang bagay na hindi pwedeng malaman o ipagpaalam sa mga mortal. Maipagmamalaki ko ang karanasan na iyon, pero kung tungkol sa aking sarili, wala akong maipagmamalaki maliban sa aking mga kahinaan. At kung magmamalaki man ako, hindi ako magbimistulang mahal, dahil totoo naman ang aking sasabihin. Pero hindi ko ito gagawin dahil baka sumobra ang palagay ng ilan sa akin kaysa sa nakikita nila sa ating pamumuhay. Para hindi ako maging mayaman dahil sa mga kamanghamanghang ipinakita ng Diyos sa akin, binigyan ako ng isang tinik. Tinik ang correct na ginamit ko sa katawan. Thorn in the flesh sa English. Ang nagbigay po ng tinik na yun ay si best friend, Satanas. Hinayaan ng Diyos na pahirapan ako ni Satanas sa aking kapansanan para hindi ako maging mayabang. 3 beses akong nanalangin sa Panginoon na tanggalin niya yung tinik na ibinoon sa kanya ni Satanas. Ngunit sinabi ng Panginoon, sapat na sa iyo ang aking grasya. My grace is sufficient. Dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Kaya buong galak kong ipinagmamalaki ang aking mga kahinaan. Nang sa ganon ay lagi ko maranasan ang kapangyarihan ni Kristo. Dahil dito maligaya ako sa aking kahinaan, sa mga pandalangin sa akin, sa mga pasakit, panguusig, at mga paghihirap alang-alang kay Kristo, sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Simulan po natin sa unang bersikulo. Mayroon po 3 langit. Ang unang langit, itong ating atmosphere, kung saan lumilipad ang mga saranggola, ang mga eroplano, mga ibon, kung nasaan ang kalapaak. Ang pangalawang langit, yan ang kalawakan, kung nasaan ang mga bituin, kung nasaan ang mga planeta, ang solar system. At ang ikatlong langit, yun ang paraiso, ang kaharian ng ating
Panginoong Diyos. Kaya tunay nga na sa katawan ng tao, hindi natin maabot ang ikatlong langit. Kasi pagpunta pa lang sa buwan, hirap na hirap ng tao. Paano pa kaya kung lalampasan mo ang kalawakan? Ano po? So ito si Apostol Pablo, dinala siya sa ikatlong langit through vision. Tulad po ng mga nangyayari sa mga propeta. Ang mga propeta ay mayroong special relationship sa Panginoong Diyos. Pag sinabi ko special relationship, sila ay binibigyan ng pagkakataon na makita yung iba't ibang klase ng vision, maging ang mismong kaharian ng Panginoong Diyos. Maraming propeta na po ang nakaranas yan. Mayroon din si Enoch. Kilala po ninyo si Enoch. Si Enoch ay ang isang taong hindi namatay. Si Enoch ay kinuha ng Panginoong Diyos. Bigla na lang nag-disappear sa planet Earth. Kahit ang bangkay niya, hindi mo makikita. At marami pa po mga propeta ang nakaranas ng ganoong pagkakataong makakita ng mga hindi nakikita ng mga pangkaraniwang tao. At yung special relationship na yun, hindi lang po ikaw ay pinakitaan, bagkus binibigyan ka ng kapangyarihan, ng power ng ating Panginoong Diyos. Sa sulat ni Apostol Pablo, halos wala tayong mababasang mga miracle ministries o yung mga pagkakataon na kung saan siya ay nagpagaling. Ano po? O kaya naman siya ay bumuhay ng patay. O kaya naman nagpaulan at kung ano-ano pa. Kadalasan, ang mababasa natin ay turo. Tayo'y magmahalan, mag-ibigan, magkaroon ng kapayapaan sa bawat isa. Pero alam niyo po ba mga kapatid, na espesyal ang pagkatawag kay Apostol Pablo. Hindi tulad ng mga disipulo, tinawag sila sa pamamagitan ni Jesus. Tao sa tao, mata sa mata, bunganga sa bunganga, tainga sa tainga. Pero si Apostol Pablo, tinawag siya ni Jesus sa pamamagitan ng talagang forma ni Jesus. In spirit form. Doon po siya tinawag at naging disipulo ng ating Panginoong Jesus. Kaya masasabi po natin, espesyal si Apostol Pablo. Sapagkat espesyal din naman ang mission niya. Ang ikalat ang salita ng Panginoon sa labas ng Israel. Ayan. At sa pagiging special po mga kapatid, pwede niyang ipagmalaki yun. Doon pa lang. Kung pagmamalakihan din lang ang usapan, kung ikukumpara mo siya doon sa mga naunang 12 disipulo, ay mas special siya. Opo. Kasi yung 12 disipulo, hindi naman niya nagkaroon ng vision sa kalangitan. Ano po? Pero sa Apostol Pablo, abay, marami siyang narinig na dapat hindi narinig ng isang mortal, mga sikretong malupit sa kalangitan yun. At nakita niya, nasaksihan niya. Ganon siya ka-special. Ngayon, hindi niya sinabi yung mga narinig niyang iyon. Kasi nga po, hindi iyon para sa mga mortal. Maaari, pagka sinabi natin mortal, tayo po yun. Pagka narinig natin yung mga ganong klaseng hiwaga, ikamatay natin. O di kaya naman ay ikabaliw natin. Kaya wala na pong nabanggit si Apostol Pablo na mga hiwaga pa na kanyang nasaksihan. Gusto niyang ipagmalaki. Gusto po niyang ipagmalaki yung mga bagay na yun. Yung mga knowledge na nalalaman niya. Yung mga kaalaman na nalalaman niya. Gusto niya kasi ibahagi. Pero for the sake of our mortal lives, hindi po niya yun ginawa. Alam naman niya na totoo yung sasabihin niya. Pero hindi pa rin po niya ginawa. Hindi siya
naging mayabang. Pero meron siyang ipagmamayabang. Di ba ganun din po ang tao? Pagka may pagmamayabang ka, ipagyabang mo. Ano po? Pero dito, hindi ganun ang mensahe ng ating teksto. Pansinin po ninyo yung tinik na ibigay sa kanyang katawan. Yung tinik, maaari po kasi ang ginamit ng author nung pinagkuhanan ni kapatid na Jay ay kapansanan. Sa kanyang interpretasyon, kapansanan yun. Pero pagka sinabi natin tinik, maaaring sakit. Pero isa lang po sigurado, pag yan ay tinik, nagpapahirap sa tao. Sa lahat ng biyaya, ano po, sa lahat ng blessing, sa lahat ng pagiging special ni Apostol Pablo, sa mga kapangyarihan na kanyang nare-receive mula sa ating Panginoon, ay mayroong isang bagay na hindi tinatanggal ng Panginoon Diyos sa Kanya. Yung tinik, yung kahirapan po. Bakit kaya? Ano kaya ang mayroon sa paghihirap? So dito po mga kapatid, nag-shift na po ng topic si Apostol Pablo mula sa kanyang ipinakitang klase ng pagiging espesyal sa blessing sa mga miracles, nag-shift yun pababa sa kahirapan. Mula sa taas, bumaba na dahil mahirap na. Ngayon, alam naman po natin mga kapatid, ang layunin ni Satanas. Siyempre, ayaw niyang ikaw ay mag-bear pa ng maraming prutas pagdating sa ministeryo ng ating Panginoon. Gusto kanyang limitahan. Hanggang sa isang araw, hindi ka na makapag-ministry. Yun ang gusto niya. Kaya mapapansin natin mga kapatid, sa atin, mayroon yung time na napakaganado mo mag-ministry, napakaganado mo sa church. Pero sinisigurado ko po sa inyo, unti-unti ang mawawala. Unti-unti ang mag-disappear. Unti-unti ang mababawasan. Yung gana mo noon, unti-unti na po yung magbabago. Dahil po yung sa tinik ni best friend na lahat tayo mayroon po ganon. Nanalangin pa nga. Nanalangin pa si Apostol Pablo ng 3 beses para tanggalin ng Panginoong Diyos yung tinik na yun, yung nagpapahirap na yun, para maaari masabi natin, mas marami pa siyang magawa sa ministry. Mahirap na naman, naiinda kang sakit. Tapos mag-ministry ka, hindi limitado lang yung pwede mong gawin. Maaaring yun ang nasa isip ni Pablo. Pero ano ang sabi ni Jesus? My grace is sufficient for you. Sapat na yung grasya na ibinibigay ko sa iyo. Ano bang ibig sabihin nun? Sa kabila ng sakit, ng kahirapan na nararanasan mo ngayon, sapat na yung biyayang ibinibigay ko sa iyo. Hindi kulang, hindi sobra. Sapat para magampanan mo yung pinapagawa ng Panginoon sa iyo. Para magampanan mo yung misyon mo dito sa mundo. Amen po. Yan. Kaya yung tinik na yung mga kapatid, kasama sa buhay natin yan. At doon, naunawaan ni Apostol Pablo ang salitang sakit, salitang kahinaan, salitang pain, suffering, hardships, ano po, mga pagsubok sa buhay. Bakit po? Doon napapalakas ang presensya ng Panginoong Diyos sa buhay ng isang tao dumaranas sa ganung klase ng sitwasyon. Napakaganda. Ano po? Isang bagay, hindi ka pababayaan ng Panginoong Diyos.
Pero hindi ibig sabihin ay hindi ka niya hahayaang maghirap. Sapagkat yun nga ang nais ng Panginoon, makaranas ng kahirapan ang bawat tao nang sa gayon ay mas mapalapit sila kay Iso Kristo. Mayroon po akong example, lamay tsaka birthday. Sa lamay po, ilang beses kang manalangin pag ang mahal mo sa buhay ay namatay. Makailang service pa yan, ano? Unang gabi, may service. Last night, may service. Yung kalagitnaan, may service. Kahit nga gusto, kung pwede nga, gabi-gabi, araw-araw, mayroong service. At makikita mo naman talaga na during those times of sadness na ikaw ay namatayan, ay mas marami kang panahon, panalangin sa ating Panginoon, seeking for His comfort. Ano po? Seeking for His warm embrace. Tignan natin ang birthday. Pag birthday, ilang beses kang manalangin? Kung wala si pastor sa birthday na yan, ilang beses kayo manalangin? Isa. Pagkatapos ng isa, ano na ang susunod? Video na yan. Ano? Wala na. Nakalimutan mo na si Lord. Wala na sa isip mo si Lord pagka birthday. Kasi ang nasa isip mo, yung comfort ng mga bisita mo, ano, yung kaligayahan mo, yung enjoyment mo, yung kailangan ng mga bisita mo, yung mga paparating pa mga bisita mo, yung Facebook mo, na punong-puno na ng mga pagbati sa iyo ng birthday, nandoon na yung focus mo. Pero si Lord, wala na yan. Erase na yan dyan. Nakita po ninyo? Yung sitwasyon ng lamay, yan ang sitwasyon ng kahirapan, ng paghihirap. Diyan nagsasuffer ang isang tao. Kaya nga yun ang naisabihin ng tekstong ito ni Apostol Pablo, na yung paghihirap na yun, doon lumalakas ang presensya ng Panginoong Diyos. Kasi ikaw, doon ka mas lumalapit, doon mas dumadami yung time mo na lumapit sa Kanya kumpara doon sa birthday. Kaya pag masaya ang tao, alanganin na yan. Pag bless ng isang tao, alanganin na yan. Oo, kasi ang sasabihin mo na lang yan, salamat Lord, wala na. Tapos na, yun na yun. Hintayin mo na lang maubos yung blessing. At pag naubos yung blessing, nagkaroon ka ng paghihirap, nanalangin ka ulit kay Lord. Kakaiba no? Ganun kasi ang isip ng tao. Pag naibigay ang blessing, tapos na, thank you Lord. Pero ang Panginoon, iba mag-isip. Doon sa sitwasyon walang-wala ka, doon siya gumagalaw, mas gumagalaw sa iyong buhay. Ano po? Ang tao kasi, usually, ang security nasa pera. Pag sinabi ko, ang security ay nasa pera, pag mapera ka, feeling mo, kaya mo na ang lahat. Kahit may sakit ka, kaya mong rentahan ng buong ospital. Kaya mong rentahan ng mga pinakamagagaling na doktor. Pwede mong kainin lahat ng gusto mo. O diba gano'n? Kaya ang iba, uhaw na uhaw sa pera. Bakit? Kasi gusto nila nandoon yung security. Pag nandoon ang security mo, kayang-kaya mo lahat ng bagay. Ano po? Pero ang Panginoon, tanggalin mo yung pera. Kasi gusto niya, yung security mo, nakaasa lang sa Kanya. So, paano mangyayari yung kapatid? Kailangan yung focus mo, wala sa makamundong bagay. Yung security mo, wala dito sa makamundong bagay. Bagkus, lahat ay nasa Panginoon. Para sa oras ng kagipitan, abay, hindi ka rin problema kasi alam mo, God's grace is sufficient for you. Amen po. Kaya yun ang maganda na naranasan ni Apostol Pablo na kahit special ang relasyon niya sa Panginoon, hindi po siya nagagali, hindi niya nagtatampo sa Panginoon.
ano po, hindi yan naiinis kung inalaw ng Diyos na bigyan siya ng tinik. Hindi po Diyos ang nagbibigay ng tinik. Hindi po Diyos ang nagbibigay ng kahirapan. Si best friend po lahat yun, inaalaw lang ni Lord. Nang sa gayon, kahit pa paano, lumalim at lumakas naman ang iyong pananampalataya sa Kanya. Kaya kung ang hapon mo dito mga kapatid sa pagsisimba ay malibsan ang iyong kahirapan, mali ka po sa iyong isip mo. Kung ang purpose mo dito sa church ay para magkaroon, makareceive ng maraming blessing, ay magkakamali ka na naman sa iyong pananampalataya. Kaya tignan natin ang ating faith. Tignan natin ang ating paniniwala. Ano ba yung paniniwala natin? Puro blessing, puro kasiyahan, hindi po. Puro kahirapan. Kaya ang buhay ng Kristiyano mahirap. Kaya ang buhay ng Kristiyano ay masakit. Yan ang lagi yung tatandaan. Kaya kung kayo ay naghihirap sa mga panahon na yun, na ngayon, ano man yung cause ng suffering ninyo, magalak ka. Sabihin mo, praise the Lord. Kasi diyan, lalong gumagalaw ang Panginoon sa buhay mo. Bago po ako matapos, alam niyo po ang Panginoon, hindi po pwedeng abusuhin yan. Paano po inaabuso ang Panginoon? Nanalangin ka ng blessing. Binigay ng Panginoon ng blessing. Sa pagtanggap mo ng blessing, nakalimutan mo siya. Nawalan ka ng time sa Kanya. Ay, sa susunod yan, pag-isip-isip ka na. Hindi po pwedeng abusuhin ang Panginoong Diyos. Hindi pwedeng abusuhin ng kabutihan ng Panginoong Diyos kasi alam niya yung nasa puso mo. Kaya tulad ng paulit-ulit na sinasabi natin, kung bless na bless ka, pero unti-unti ka namang nawawalan ng time, hindi si Lord ang nagbigay niyan. Kaya mga kapatid, sa paghihirap na nararanasan ng bawat isa, yakapin po natin yung pain and suffering na yan. Huwag natin tatakbuhan yan. Ano po? Sige, yakapin mo at makikita mo kung paano gagalaw ang Diyos sa iyong buhay. Sa ngalan ng Ama ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Imbitasyon sa pag-aalay ng kalunan. Ang Ebanghelyo ni Marcos ay nagpapaalala sa atin na nakilala ni Jesus ang parehong pagtitiwala at wala ng paniniwala sa kanyang ministeryo. Alam natin na ang ating ministeryo ay mahuli. Alam natin na ang ating ministeryo ay hamon din at nakakatugon sa iba't ibang mga tubulin. Ano man ang inaharap natin sa Diyos, nagbibigay kami ng katapatan, nagtitiwala, nagpapalain ng Diyos ang lahat ng ating pagsisikap sa pangalan ni Jesus na may nakakamanghang mga gawa. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Purihin at sambahin ang Panginoon. Ngayon ay muli po nating ipinagdiriwang ang banal na komunyon. At dito ay pinapaalala sa atin ang huling
huling gabi bago ang ating Panginoong Jesucristo ay tuluyang mahirapan hanggang siya ay mamatay. At sa paghihirap na ito, mga kapatid, ibinuwis pa rin niya ang kanyang buhay, hindi siya tumalikod sa misyon na ibinigay sa kanya ng Panginoong Diyos. Nawa, ganun din po tayo sa ating paghihirap, sa bawat sakit na ating nararamdaman, gumawa pa rin po tayo, tumulong pa rin tayo sa ministeryo ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay tumayo at awitin natin ang the Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the Noong gabi ng mga disipulo kasama ang Panginoong Jesucristo ay nagsama-sama. Kumuha po ang ating Panginoon ng tinapay. Siya ay nagpasalamat sa Panginoong Diyos. Kanya itong hinati at sinabi, ito ang aking katawan na hinati para sa inyo. Kunin ninyo, kainin ninyo, at ako'y inyong alalahanin. Pagkatapos ay kumuha ang ating Panginoong Jesucristo ng kopa at sinabi, ito ang aking dugo, ang sumisimbolo sa bagong pangako sa kapatawaran ng kasalanan ng sino mang sasampalataya. Kunin ninyo, inumin ninyo, gawin ninyo ito, at ako'y inyong alalahanin. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoong Diyos, sa pagkakataon at sa biyaya na inyong pinagkaloob upang muli namin maalala na ang aming mga kahinaan ay hindi sagot, bagkus ito ay ang daan upang mas maranasan namin ang inyong kapangyarihan at ang inyong presensya. Panginoon, inyong pong basbasan ang mga elementong ito na siyang magagamit upang segundo namin maalala na sa oras ng kahirapan, diyan ay napakalakas ng inyong presensya sa bawat isa. Puspusin po ninyo ng inyong kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation of our faith. Bilang mga tagasunod ni Jesucristo, nakatira sa mundong ito, kung saan ang ilan ay naghahangad na maunod, ngunit kung saan tignan ng iba ng walang pag-asa. Idineklara namin ng may kagalakan at tiwala
Ang ating mundo ay pag-aari ng Diyos mula sa simula sa lahat ng mga krisis ng ating panahon hanggang sa ganap na dumating ng kanyang kaharian. Ang Diyos ay tumutupad ng pakailanman. Ang mundo natin ay pag-aari niya. Ang Diyos ay hari. Magalak ang mundo. Si Kristo ang nanalo. Nagsimula na ang kanyang pamamahala. Hallelujah! Gumagalaw ang Espiritu. Nagbabago ang likha. Purihin ang Panginoon. Sa pagkain, sa pagkain, sa pagkain,
siyang patuloy na umiibig at nagbubuhos ng grasya sa buong sanlibutan. Sinasamba po namin ng iyong ngalan sa pangalan ng Kristo. Salamat po sa aral na inyong ipinadala at tinuro sa amin sa araw na ito. Natunay nga po sa pamamagitan ng kahinaan, sa pamamagitan ng paghihirap, sa pamamagitan ng iba't ibang klase ng sakit, ay doon namin mas nauunawaan ang paglakas at ang pagyakap ng inyong presensya. Panginoon, nalalaman namin ang lahat ng mga bagay na ito ay inyong inaalaw. Nang sa gayon, makita rin sa aming mga buhay ang lalim ng aming pananampalataya sa inyo. Panginoon, kailanman lagi niyo kaming turuan. Palagi po ninyong sabihin sa amin at lagi po ninyong ipaalala sa amin na ang lahat ng paghihirap na nararanasan namin ay isang banda o isang sandali lamang ng aming mga buhay at hindi ito isang klase ng sitwasyon na siyang magpapaikot at magkokontrol sa aming mga kaluluwa. Bagkus, gamitin namin ang pagkakataon ng kami nahihirapan upang mas lumalim pa ang aming relasyon sa inyong kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Salamat po, Panginoon, sa biyaya, sa grasya na patuloy ninyong binubuhos at kami ay humihingi ng tawad sa inyong kapangyarihan kung kami naman ay nagiging mapang-abuso sa bawat mirakulo, sa bawat biyaya na inyong ipinagkakaloob sa amin. Patawarin po ninyo kami ng Diyos na kung minsan o kadalasan ang mga biyaya ito ang siyang sumisilaw sa amin at nagpapalayo sa aming oras at panahon sa inyong kaharian. Panginoon, salamat din po sa mga tao na inyong tinawag upang makapiling namin sa pagsamba at matuto mula sa inyong salita. Tanggapin po natin ang kanyang walang hanggang grasya, walang hanggang pag-ibig, walang hanggang proteksyon. Tunay nga po mga kapatid, na kung ang ating pagtitiwala ay nasa sa Kanya, lahat ng bagay na nararanasan natin, lahat ng bagay na Kanyang ibinibigay ay sapat na po. Tulad na lamang ng sinabi niya kay Pablo, "My grace is sufficient for you." Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Amen.